Welcome back mga kulaki. Ngayon nga pala ay tuturuan ko kayo kung paano mag DIY ng solar power connector or yung MC4 connector. So ito yon, ginagamit ito para pagdugtungin yung dalawang solar panel. Pero sa case ko, gagamitin ko ito para mapahaba naman yung wire na ginamit ko kasi kapos siya from 10 meters. So gagawin ko siyang 20 meters. Tapos, ito yung cable natin na paglalagyan. So, yan, wala pa siyang MC4 connector. At kailangan natin lagyan dito. So, yung kabila nito is yung papunta sa solar panel at dudugtungan natin yun. So, dapat ganito yung magiging result niya. Resulta niya, ganito. Okay. Kung meron akong nabili na dalawang pair na ganito. So, ito yun. Bali, 4 lahat. Dapat ipagdudugtong mo siya ng ganyan. Tapos ito yung gagamitin natin na pang-connect dun sa wire. So ilalagay mo yan dito sa loob. Okay, umpisahan na natin. So yun mga kulaki, una ay check natin kung para saan natin i-connect itong dalawang female connector na to dito sa MC4. So itong female ay para naman siya dito. Itong parang merong tawag dito. Ito basta ito may tanda na para dito maglalak yung socket. So dito natin siya ilalagay mamaya. And then ito namang female ay dito naman sa part na to. So yan, ganyan siya. Okay, so simulan na natin. Kuha tayo itong PB cable. So maganda kung gamit kayo ng PB cable para sa solar talaga siya. So yun, connect natin ito dito para mamaya paglagay natin, ganyan yan. Ganyan siya. Tapos balatan natin tong part na to. Bahala na kayo kung anong polarity. Para sa akin ito ay nasa negative at ito naman ay positive. So yan. Okay. Check natin gaano kahaba ang kailangan natin. So mga ganyan lang. Diskartehan nyo na lang kung paano tanggalan ng balat yung PB cable nyo. Mas maganda huwag nyong sugatan yung mga wire na nasa loob para hindi mabawasan yung yung strand. So yan. Okay, putulin lang natin to para walang nakaharap. Tapos twist lang natin na ganyan para sama-sama sila. Ay, yan, ganyan lang Tapos press lang natin ng plies para kumapit siya. Medyo matigas mga kulaki. So yan, maigpit na. Make sure nyo na huwag nyong mapisa yun kasi lock yun para dito sa loob Yan, okay. Connected na siya. So ngayon, test natin kung may continuity ba itong ginawa natin. Kung totoo ba itong pinaggagawa natin o kalokohan lang. So yun ay negative, shift black. Tapos check natin dito sa kabilang dulo kung magkakaroon siya ng continuity. Okay. So dapat ganyan yan. 0.
So, yun. May continuity siya, mga kulaki. Ibig sabihin, successful yung ginawa natin. Ngayon, ang next naman ay isoksok naman natin siya dito. Yan, ganyan lang yan. Yun, nag-lock na. So, ibig sabihin, pasok na siya sa loob. Ready na siya dito. Yan. Tapos, i-cover na lang natin to para maging waterproof siya. So, nakaisa na tayo. Dapat mahigpit na mahigpit ito mga kulaki ha. Para hindi pasukan ng tubig. So, may tools din na ginagamit dito panghigpit. Kaya mayroon niyang ganyan no. Tapos, iikutin dito. Kaso wala ako nun. Kaya, DIY na lang. So, mamaya higpitan natin. So, itong next naman is yung positive. So, itong takip. Pasok ulit natin dito. Then, sukat tayo hanggang saan tayo magpuputol. Yan. Ingat lang pag babalot ng wire para hindi mabawasan yung strand sa loob. Okay. So, yun. Tapos, yan na. Connect lang natin. Bawasan ko lang konti. Masyado mahaba. Yan. Tapos ito na lang yung gamitin natin pang ipit. Mas madali. So yan ah. Ganun lang kasimple mga kulaki. Check ulit natin kung may continuity yung positive side. So yan 0. Check natin dito sa kabila, red to red. May continuity na naman siya mga kulaki. Ibig sabihin connected. Yun. Oh, ibig sabihin shortage siya. Ibig sabihin, na-connect natin ng maayos tong ating connector. Yan, hindi naman natatanggal. Next ay, ikabit naman natin tong cover niya. So, yan. Suksok lang ulit natin yan. Okay, yun. Lock na. Tapos, ito naman. Ensure lang natin na mahigpit to para hindi nababasa. So, ganito yan. Kung ito yung papunta sa solar panel mo, ito naman ay galing sa iyong circuit breaker or papunta sa battery or sa solar charge controller, dugtong mo lang yan. Yan, ganun lang kasimple. Okay. Yun lang. Thanks for watching.